May pagabigat yung manang kakapsat at yung manang dati pagayam nyo, manong Pepito Alvarez. Hintay man tatapak sa salitaan, may panggip-ibyak di Ilocano nga manipod panakayanak. Linutin ko na nga panakainaw, paghingat panakatay. Okay ba yun? Haba, no? Ano ko ba English di pagsalitaan ng from birth till death. Okay. So, umunang nga salitain tayo kakapsat. May panggap dito yung kung na tayo nga panakainaw iti may isang tao. So, ti aginaw, of course, dati ina. No? At kung kunada idi, no kano tay babae ket aginaw, mangrugi ka nung nga agsapol iti na aalsem nga makmakan. No? No, kaya kunada no kakit, no manangan kan tay babae iti na aalsem, oy, aginaw kan sa. And this is the start, ano. Ngayon, kung nadigidi mo na nga lalakay iti, malasin mo ka, no ana iti sex di jay sinikog na. No, pagbasaran ka iti jay frutas nga kakayat na kakangkanin. So, ato di pagbagay di ko nga bayawas, lalakin to, kung kunada. Hindi yan basta kat damit na ginaw ti kastyon na bayawas kat hambet na lalaki trimor bakla. Ano? So in other words, mahirap sabihin kahit nga sa ori dati kung kunadatatang nga modern technology tarikat mong ipagang nga putno. So yung dito ay sinyales ti may isang aginaw hindi mo na nga panawin. Awanan, mapukpukaw di kito yan because of modern life. Ngem, napintas lang sa salitain, tapos di kito yung bing na ada ita. Adadang maawatan dano kasunod ibyak di Ilocano, hindi pungana yan. So, seriously, salitain tayo man, dito kung kunatang anat rebay na kanong aramiden iti may isang babae no aginaw o no masikop. Kumuna lang ko na ida-idi ko. Tao met pa nga minti napipintas nga Webles City. Yung nagtibalay kat bear nga may parit ti mesang babae idi ko ang agtugaw yan tay swelo nga kunada. Naawan ti kamen. Ta baka kano ag-gas pain no awan ti kamen. Ket ada scientific explanation na deta ngem no pagsasaritaan tayo may panggap data kita tinduglaw na yung kakapsat. Ngem tila ay ma-explain tila ito yung banag. Lalaki, tao nga pa nagtugaw yan tayo napututan nga semento. Akit talaga nga ko kung at Tagalog kakabagin niya because of the heat. So that explains why handa nga ipalubos ti men sa babae nga masikog nga tugaw nga awan iti kamen. Ket dito yung research ko kakapsat, ipagbaga na pa nga no kano ti masikog nga babae ket agluto, yung tatan narigat man nga awatin yun tati agluto nga modern tatan ket gas stove kada kwamet yan, agusar da pa iti sa bali nga gadgets nga hantay nga nakikita. Yung detoy ti pagusaron da iti ko ket dalikan. Kaya ti ko na da iti ko songrod, songrod is yung fuel. Masapol nga umununa nga may songrod di kaya dadakkel. Tapos iti kasta na pintas ti panagdakkel kano di ubing. And mesapay masapol kanong haan nga rumrumor jay ina ang masikog iti rabi no nakawakray at da pamating amin digid mo na nga Ilocano iti ko nga agwakray ti babae nga rumor ti rabi ket baka kano adda yanak na nga uleg ket detoy kaslan detoy hanga nakapapating adon ti recorded nga napaspasamak uri kadikiti nga panawin nga dadamit aganak ti uleg narigat nga i-explain uri doctors handa nga ma-explain dito kakapsat. So anang tat connection na dati na nakawakray and dati aganak ti uleg
narigat nga sarita hindi tanging po nun adadan recorded na bambanag nga adda kasingin tayo ubing na uleg. Ket mesapay nurong war kano ti kway di kwati aginaw nga babae masapol nga mangitugot iti asin. Tapos dito asin ket pangbugaw na kadigito'y dakes nga espiritu nga mabaling na sumrek keng kuwana kendi ubing. And then ti mesa nga babae no masikugan di jay dato'y babae digito'y kabalay na agraman ni Sona may parit kag tugaw yung taagdan. Tano ka nung amin magtugaw ka yung taagdan kakabsat ket barbaraam iti pag itay lapedam ti pan nagtitao nga umuli ka umulog ket ti koneksyon na kunada marigatan ka nung aganap iti babae no dagtugtugaw yung taagdan and digito ket ano phenomenal digito yung kasla at pagibasaran digiti lalakay ken babaket may panggap ka dito yung upanag kakapsat. Ket ti kunada pa hindi ko ket amuda ka nun nga saritain no kasanuntot panagyan dito ubing. No anati sex na ano nalaing to kano segun ka di ugali jay ina. Ket adapay bagbagada hindi ko ang ano datay babae ket ag LL kuna dagat datay nisit titinggid na sa dada LL na kuna dati at linya na lalaki kuna da hindi ko handa mong i-explain no apay nga kasjay ti kapay anti may isang aginaw ti kito doktor agagayam ko ti kuna da nga explanation na at adong amin iti ko kuna da adong amin ti male hormones nga maitad ka di aginaw pero di masikog no lalaki di anak na pero di sikog na di ka rumwar ag manifest di babae di di makungkunata yung male hormones tipintas na tatang kakabsat modern technology ag anak tayo babae hindi may tagtang-tangga kit adot amok nga kasi nga handag tanggad iti tanggad naman ko nakakabsat no naganak adot palgan nurutan nga sursurutan da umuna ag barikas da may kadwa ag sidor da ano dito sidor ag tugaw da yan tipigkang nga napudot na puti kasakit at alisto nga ag heal hilom di jay puwerta ti babae kastamet ka nung nabangbanglokan ti kuana ti linget na no ag sidor ket ti pagidaan nakakabsat nakat nga to di jay saka di jay ulwanan dede kung kunadan nga tapnol alisto ko nung bumaba di kay nilabati nga dara ket adda pud no na dito ano about gravity dede kung kunadan nga balitang dede pagidaan ti babae nga naganak balitang kunada ken mesapay no na yanak te ubingen ag mabalin nga arwaten tay ama when arwaten tay ina dete pang bungod ka DJ babae ay amin DJ anak ket no arwaten tay ama nadekdek ket to kano detoy rikna detoy anak no sinno tinakin arwaten ano arwaten ni ama nadekdek ket to ken ni ama no met arwaten ni ina nadekdek ket to dito ubing ken ni ina so addaman explanation na detan no manggit di narigat nga awaten kakabsat ket dito iti pakasalitaan nga sagmamano iti panagsikog ken inaw ti may sa babae nga maday singit ko ano no makita da kano ti may isang ubingen ket adda sinyales na nga kasla malas ko na da iti adda urat dito na kada adong makita da ore na bunyagan dito ubingen bunyagan to umanen ti sa bali nga bunyag dito ti kung kunadan nga bunyag sirok ti latok anak dito latok dito ti wooden basin dito paglabaan ket ikalugda ka dito ubing dito latok sa dabuhusan ti danom bunyagan kat sa baling anagan sa dito arwaten nanton ipaayos da iti karayan tapno mapukaw di kinamalas na so dito ti umunang saritain tayo kakapsat iti panagbiag ni Lucano manipot pa nakainaw
agpatingga tayo ito, iti adupay nga banag kadito sa marsaro ng episode. So, agyang mo na kadito yung oportunidad, ente sa salitain mo nen, itay diag ni Locan. May pagka-orasyon ka kamsa. Si Mr. Pepito Alvarez para sa ating Pepe Talks. Alam mo, maganda rin na naliwanagan din yung mga nagdadalang tao about these beliefs. Kasi marami siguro mga parang facts and fallacies, o yung mga fallacies talaga na pinaniniwalaan ng mga buntes, kagaya ng kunyari, bawal yung ganito, bawal yung ganyan. Kasi syempre, di ba, hindi natin alam na yung mga iniiwasan mo pala could be something better for your baby rin pala, or minsan naman, yung mga ginagawa natin, yun naman yung nakaka-harm pala din sa pregnancy. So wala naman masama pag sinundan nila or naniwala sila sa mga beliefs nila about pregnancy. Ang dami-dami kasing mga tradisyon at paniniwala about pregnancy, di ba? Or kahit din sa mga everyday lives natin, lalo na kung buhay pa siguro yung mga lolo-lola natin, for sure marami silang mga sasabihin na mga do's and don'ts, mga bawal, or yung mga pamahiin or something, mga superstitious beliefs. So magandang gabayan para sa mga kababaihan na kagaya nila. And even sa mga kalalakihan, yes, para din ma-advise nila yung mga misis nila. Alagaan nila talaga. Okay, so ngayon naman dumako tayo sa ating What's Cooking segment. Isang special na naman na recipe ang ihahanda ni Chef Sam, kaya panoorin natin ito. And we're back to another episode of What's Cooking with me, Chef Sam. And ngayon, may gagawin po tayong another dish. But before that, let us go back and check what I got at JTC Superstore for our dish today. As ngayon, for our second recipe, gagawa siguro tayo ng steak with mashed potatoes and garlic mashed potatoes, tapos gravy. Yan, mushroom gravy. So for our second dish, we're doing a steak dish, diba? So what other place to go than Monterey? So, bakit ko nga ba pinipili ang Monterey? Of course, Monterey lang ang merong quality meats. Tapos, kung ano pa yung gusto mong cut, talagang nakuha nila. So, ayun. So, dito, pwede mo ring sabihin kung anong cut ng gusto mo. Like, yung order ko is 250 grams na porterhouse. Yun. Pwede mo ring sabihin 180. Depende sa grams na gusto mo. Kakat nila yon para sa'yo. Thank you. Let's go to the beach. Punta tayo sa may potatoes. So I'm doing garlic-infused smashed potatoes. When I say smash, hindi siya mash. May smash lang siya. Para may iba naman, di ba? Para hindi siya yung usual na mashed potato na parang baby food. Para sa akin kasi gusto ko ng texture. Kaya we're smashing it later. Ito na. Tapos kuha tayo ng garlic. Tayo yung malalaki. Tapos kuha tayo ng mushrooms and cream. So we're getting the whole mushrooms. Ito. Tapos cream. So we're getting one for the gravy and another for the potatoes. And lastly, we're gonna get flavoring for our gravy. And in this case, I need seasoning. So yun. Let's go! Kuha tayo ng pang-garnish. Siyempre, the eye eats first. So, kailangan din natin kumuha ng garnish. Meron sila dito wide variety ng herbs and spices. Tara! Okay.
So we're gonna revise something here. I'm gonna do garlic and basil infused mashed potatoes para may dahon din tayo later on for the garnish, di ba? And look, they have basil. Fragrant basil. Tara. So, ayun, nakita nyo na sa Monterey, ang napili kong protein natin for today is porterhouse steak. So, basically, we're going to do the classic porterhouse steak. Tapos, i-innovate lang natin ng konting-konti yung ating mashed potato. Instead of doing it mashed, I'm doing it smashed. Hindi siya yung pino. Tapos, I'm infusing garlic and basil to it. Tapos, gagawa tayo ng mushroom sauce. My style. So, first off, i-marinate natin tong 2 pieces ng porterhouse na binili natin doon. Yan. So, we're just gonna pound some garlic here. Yan. For our marinade. Yan. So, ayan. We're just gonna peel muna. Tapos later on, chop natin siya. So, mabilis lang siyang gawin, guys. As you all know, madali lang lutuin ng steak. And for us, the mashed potatoes, it's just potatoes with a little bit of cream, salt, pepper, nutmeg, at saka kung ano na po ang gusto nyong infuse sa inyong mashed potato. So, as I'm doing my marinade, meron na tayo ditong naka-prepare na potatoes that I cut in quarters, tapos iboboil lang natin siya until fork tender. So, habang hinihintay natin itong maluto, let's go on and do multitasking, which is ginagawa ko ngayon para mas mabilis po ang proseso ng inyong pagluto at hindi sayang ang inyong oras. Pag kunwari mayroon kayong biglaang date, whatsoever, at gutom na po ang inyong boyfriend, ito po ay perfect na dish para sa inyong manly other half. Diba? Chop lang, roughly chop lang natin ang ating mga garlic. Ayan. So, half of this will go to our marinade for the steak and half of it will go to the smashed potatoes. So, ayaw nyo ng big chunks for your smashed potatoes. So, litan pa natin siya. Ayan, lalagyan lang natin ng oyster sauce yung ating marinade. Ayan. Konting salt. Tapos, pepper. Marinade lang natin to for about 10 to 15 minutes on chiller. Tapos, as you marinate or kailangan tusok-tusokin nyo din yung meat para pumasok yung marinade niya. Like that. So, while that's marinating, check na natin yung ating potatoes. Ayan. Guys, in doing your steaks, I suggest you do it with starchy potatoes. Pero it's still your choice. Kasi there are 2 types of potatoes. One is starchy and the other one is waxy. Yung mga waxy, yun yung mga kamote. Yung parang may madulas at malagkit na something. Wherein, itong gamit ko ngayon, starchy, yun yung parang grainy, floury yung texture and taste. So, ito yun. Transfer our potatoes here. Add na natin yung ating garlic while it's hot. Instead of using butter, I'm gonna use here margarine. Yan. So, habang mainit, dapat tinalagay na natin yung ating ibang ingredients. And then, we're gonna add cream. About 250 ml. Yan.
And then you just mash it like this. Ganyan lang. Hindi siya kailangan yung smooth or ano. Ang gusto mo lang, may texture siya. Ganyan. Less work. Ito siya. You mix this around. Set this aside. Kuha tayo ng basil leaves. One thing I like about JTC Superstore pa is they have the herbs that weren't usually na nandito before. Walang nag-aangkat. You have to go buy in Baguio pa or ano. Ngayon they have herbs na like this one, basil, meron din silang cilantro, mint. Lahat na ata ng ano, almost every herb na. Meron na sila sa kanilang fresh produce. So we're just gonna chiffonade this. When I say chiffonade, guys, yun yung hindi nyo i-bruise yung ating leaves, yung herb. So ang gagawin ko is I'm just gonna line this like this. Tapos roll ng konti and just slightly do this. Para hindi siya yung bugbog na ano. Yan. Tapos, we're just gonna add this in our mashed potato. See? Napaka-festive. So, mainit na yung pan natin. Again, with the margarine, kulang tayo ng konti. Yan. Tapos swirl lang natin siya. Coat lang natin yung pan ng margarine. Tapos, eto na ang fun part ng pagluto ng steak. Okay. Yan. So, ayan. I like mine medium rare. So, kayo. Kasi ganito naman yan eh. When you cook steak, dito mo siya i-base. Okay? So, this is rare. Parang relax lang yung, yung kamay nyo. This is rare. This is medium rare. This is medium well. And this is well done. Makikita nyo naman kung gaano katigas yung nyo. Doon din nyo din malalaman. So, I like mine medium rare. So, it takes about, on a high heat, a minute or two on each side. At saka pag nagluluto kayo ng steak, guys, huwag niyong galaw-galawin. Para yung fat niya mag-sink in, hindi lalabas na ganon. Kasi the tendency din kasi kapag pag hindi mainit yung pan nyo, lalabas yung juice ng steak. Guys, pwede na rin itong i-grill Actually, mas masarap siya kapag nag-grill Pero, for today, I'm doing it pan-seared and pan-fried. Yan. So, ayan. Hindi ko siya ginalaw-galaw, pero tingnan nyo yung color niya. Ang ganda. Hindi siya yung may puti-puti. As you can see, guys, nung tinurn ko siya, tingnan naman yung caramelization ng fats and all that stuff. Ayan. Pag ginalaw-galaw nyo kasi, hindi ganyan yung magiging kulay niya. It would turn out to be may mga lumalabas na puti-puti na parang blood na hindi mo maintindihan. Yun. Ayan. Up. So, later on for our sauce, kung saan tayo nagluto ng steak, doon din natin lulutuin yung ating gravy. Now, we're just gonna ladle. Ayan. Wow! Diba? We have here button mushrooms. You can use shiitake, enoki, whatever variety of mushrooms you want. Pero sa akin, I'd like to have my mushroom gravy sauce on button mushrooms. So, we're just gonna roughly chop this. And ayan. Ayan natin ito dito. There.
Ito na. Ang ating 2 minutes gravy. Okay, high heat. Equal parts of margarine or butter and flour. Ito yung tinatawag natin na roux. Yung roux, guys, is a French thickener. Kung pag sinabing roux, it's equal parts of butter and flour. Ito yung traditional talagang ginagawa pang thicken ng ating mga sauces. Aside from yung tinatawag nilang liaison. Liaison is yung egg with milk. Meron din tayong tinatawag na yung cornstarch and water. Usually in Chinese cuisine naman yon. So, ito. Lulutuin lang natin konti yung ating flour. Tapos, add na natin yung ating mushroom. Go! We're just gonna add konting water. Konti-konti muna. And then for our flavoring, seasoning. Yan. Tapos konting water ulit. And lastly, eto na ang ating cream. Yan. Turn off the heat, tapos swirl lang natin siya. So this is our mushroom gravy for our steak. So there you have it, guys. Another great recipe brought to you by, of course, me, Chef Sam, and JTC Superstore. Yan. So before anything else, again, I would like to thank the following people. Sir Steve Javier and Ma'am Cecil Javier, Sir Jimmy and Ma'am Lenny Javier, Sir Noli and Ma'am Ed Javier, kay Lola Sean Javier. Okay, of course, to Sir Derek Gonzalez again. Thank you very much, sir. Tapos kay Miss Jana Siratrano at Ate Jana, thank you so much for my makeup. Siya na po ang aking personal. Kaya kung gusto niyo pong magpa-makeup, i-contactin niyo lang po si Miss Jana. Ayan. For the production staff of What's Cooking segment, lalong-lalo na sa aking napakasipag na boyfriend, kuno, na si Kuya JJ Benito. Ayan. Talagang, of course, to Monterey, to JTC Superstore Balaleng Bantay. Of course, its other branches na Vegan Calia Crisologo, NSCC Bantay Vegan Public Market at Narvacan Mall. Ayan. So, this is it, guys. Another great recipe brought to you by, of course, What's Cooking, only here on Wake Up Ilocos. Bye!